Bibigyan mo ako, kaya nilabas yung sasama. Parang kayo lang. Sige nga, smasher. Sayang recording. Yeah. Ang daming tao. 3-1. Pero nagano pa.
Hindi ako may desisyon. Ay, Sir Jake. Wow. Ay, dati dyan kita pareho. Malakas siya, malakas. Malakas siya, Justin. Anong level? Pwede naman makyati. Sign in jersey? Kasi sa may Hindi naman yung muna naman siya. Ayun.
maglaro.